Gusto mo bang kumita ng pera sa YouTube habang gumagawa lang ng mga simpleng videos? Kung oo yung sagot mo, panoorin mo yung buong video na to. Magandang araw sa'yo, ako nga pala si Deether. Welcome sa KATAWA family na YouTube channel. Kung gusto mo ng mga videos about how to make money online, subscribe ka na dito, i-click mo na rin yung bell notification para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Okay, so bago tayo magsimula, meron na akong importanteng sasabihin sa inyo. Meron tayong 500 pesos giveaway galing sa sponsor natin. At para mapanalunan mo yung 500 pesos load o di kaya GCash money, ang gagawin mo lang is sundin mo lang itong mga steps na ituturo ko sa inyo. Ang first na gagawin mo is i-click yung link sa description and then mapupunta ka dito. Okay, so mapupunta kayo dito sa video na ito. Itong 12 pinakamagandang bahay ng mga artista sa Pilipinas. Ito yung title ng video. This is from Ulap Stories na YouTube channel. Mapupunta kayo dito. Ang gagawin nyo ngayon is panunuorin nyo itong video na ito hanggang sa dulo. Okay? This is 14 minutes and 57 seconds long video. Dapat talaga panoorin nyo yung buong video. Kasi titignan namin kung ilang minutes ang na-accumulate ninyo. Okay? And then pagkatapos nyo panoorin yung buong video, click the like button. Okay? And then i-comment nyo dito kung sino yung paborito nyong artista. Okay? Na na-feature dito sa video na ito. Okay? So dapat panoorin nyo ang buo talaga. Okay? Kasi titignan talaga namin yung accumulated minutes na nakuha ninyo. And then mamimili kami para sa mananalo ng 500 pesos load o di kaya GCash money. Kayo ang mamimili. Okay? Load ba yung gusto nyo o di kaya GCash? Maraming salamat sa sponsor natin. Okay, so ganun lang yung gagawin mo. Please make sure na panoorin nyo talaga yung buong video sa channel na yon, and that's it. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo sa video na to is ang paggawa ng mga simpleng video and then kumita. So yung method natin ngayon is napakasimple lang. Ang kailangan mo lang dito is computer o di kaya cellphone and then internet. Pwede itong gawin ng lahat. Bata ka man, matanda, stay-at-home mom, working student, o kahit empleyado ka man. Pwede mo itong gawin. So, napakasimple lang nito and then malaki yung kikitain mo pag nagsipag ka talaga. Okay, so balik tayo sa screen ng aking computer at ipapakita ko na sa inyo kung paano ito gawin. Yo, what's up KATAWA fam? Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano kumita sa YouTube sa paggawa lang ng mga simpleng videos. Okay? Napakasimple lang gumawa ng video and pwede tayong kumita ng malaking pera. Okay? Sa topic natin ngayon, papakita ko sa inyo yung mga example ng mga channels na kumikita ng malaki sa paggagawa lang ng mga simpleng videos. And tuturuan ko rin kayo kung paano gawin yung mga videos na to. Okay? Napakasimple lang, guys. Alright? So, kung interesado ka sa topic na ito, gusto mong kumita ng pera sa YouTube, okay, kahit hindi pinapakita ang iyong muka, please watch the whole video. Alright? So, first example natin is itong channel na healthy. Okay? Dito sa channel na to, nag-upload sila ng mga herbal medicine. Okay, herbal medicine. And napakasimple lang yung ginagawa nila, guys. So, kagaya nito, okay, ganito lang yung kanilang ginagawa. Nakukuha sila ng picture, okay, yung picture, and then nilalagyan nila ito ng kung anong silbi ng ng puno na ito or dahon na ito. For example, ito, parang ano ba to? Kalamansi ba to? So, may picture ng kalamansi. For example na lang, may picture ng kalamansi tapos yung description, okay, being packed with antioxidant, antibacterial, and anti-inflammatory agents. Saan mo ba ito makukuha yung mga information na to? You can just Google it. Okay? Type mo lang sa Google, kalamansi, and then benefits. Meron ka makukuha mga, try natin ha. Okay, punta tayo sa Google. Okay, kalamansi. Ito pala spelling ng kalamansi. Kalamansi benefits. Okay. So, dito makikita, meron pang pictures, meron pang mga benefits. Ito lang. Okay, susulat mo lang to, ilalagay mo sa video. Okay, and makukuha ka ng mga picture na nandito na sa Google lahat. Okay, and then pwede mong itong basahin para sa voice over or kahit hindi mo lagyan ng voice over, okay lang. Okay? Ganun lang, guys. And then, compile ka lang. Okay? Compile ka lang, kukuha ka ng mga pictures, and then lalagyan mo ng description and all of that. So, napakasimple lang gawin yung mga ganitong klaseng videos. Okay? Ito, healthy na channel. You can check it out yourself para makita nyo kung ano yung ginagawa ng healthy. And then, pwede nyong i-model or kopyahin. Okay? So, second example natin is itong natural healing guides.
Okay, natural healing guides. Ganun din yung ginagawa. Nakukuha lang ng mga pictures sa Google, and then yung description or yung laman, type mo lang dito, for example, calamansi benefits, and you can just read or ilalagay mo lang kung ano yung mga nandito or babasahin mo lang gamit yung voice over mo, and yun lang, napakasimple lang, 'di ba? So, you can try to make videos like this, and gumawa kayo ng channel, okay? All about medicine. So, pinaka-importante rin dito, dapat isa lang yung niche na pipiliin mo. For example, medicine ng mga videos yung gagawin mo. Dapat medicine lang yung i-upload mo sa channel mo. And lagyan mo ito ng title name na pang medicine. For example, ito, natural healing, ito, healthy, mga ganon. Alright? So, bibigyan ko kayo ng example na Tagalog, okay? Ito, Tagalog na channel na gumagawa ng ganito. You can check it yourself, okay? Pwede nyo siyang i-model. Ito, beauty and nature. So, nakikita nyo naman, meron ng advertisement. Okay, ito, advertisement to. So, talagang working yung ganitong method. Okay, we can try this one. So, ito siya guys, working na, meron ng advertisement. And ito, tawa-tawa, halamang gamot. Paano ito gamitin pang gamot? So, search mo lang dito sa Google, tawa-tawa. Try natin maghanap ng information. Tawa-tawa benefits. Okay, so nandito na lahat. So, kunin mo na lang yung picture na to, basahin mo yung description kung ano yung mga dito, ano yung kanyang mga benefits, and all of that. Or ilagay nyo lang, isulat nyo lang, and then i-compile nyo sa video, and that's it. Pretty simple, right? So, napakadali lang. So, meron pa kayong iba pang mga example guys na napakadali lang gawin. Okay, na channel. Ito naman yung mga motovlog or yung mga motorcycle vlog. Okay, ang ginagawa ng mga motorcycle vlog or mga motovlog na sobrang dami na ngayon, dami nang sumusulpot ng mga motovlog na mga channels, and sobrang daming views yung nakukuha nila. Okay, and sobrang daming watch hours. Bakit madaming watch hours? Kasi nga, yung mga motovlog, okay, mahabang video yon. Okay, tigta 30 minutes, 1 hour, and yung mga tao nanunood talaga kasi yung meron mga tao na mga addict sa motorsiklo, pinapanood talaga nila hanggang sa dulo. So, maganda rin ito, makakuha ng watch hour, madali mo lang ma-monetize yung channel mo. Okay, pag ganito yung ganito yung gagawin mga videos. Okay, so motovlog, napakasimple lang. Ang gagawin mo lang diyan, for example, meron kang motor, bibili ka lang ng parang dashcam o di kaya cellphone mo, pwede yung gamitin yan. And then magmotor ka, and then i-video mo lang yung adventure mo. Okay? For example, pupunta ka ng probinsya, for example, and then i-video mo lang yung sarili mo, or i-video mo lang yung nasa daan, kung ano makikita mo sa daan, or ka ng dashcam. Yun lang. And then kikita ka na. Okay? Nag-adventure ka pa, kikita ka na. Parang itong pagbo-vlog, pero mas simple siya kasi nilalagay mo lang yung camera sa ulo mo, or wala ka masyadong hindi ka masyadong magsasalita. Okay? Yung bivideohan mo lang yung daan, and that's it. Okay? Yun yung ginagawa ng mga motovlog ngayon. You can check it out yourself. Ito, Moto HK. Meron pa tayo dito si Ian How, yung malaki din na channel. Bike naman, ito, bike. Okay, kung meron kayong bike, mag-bike kayo, mag-adventure kayo, punta kayo ng mountains, and magdala kayo ng dashcam o di kaya cellphone. Videohan nyo lang yung nasa daan. Okay, ganun lang. Pwede kayong salita kung ano yung makikita nyo sa daan, and that's it. Pretty simple. Marami kasing mga tao na magiging interesado sa mga ganitong klaseng video kasi gusto din nilang gusto nilang sumabay din. Okay, for example, ako pag nanood ako ng mga ganito, gusto kong makita yung paligid din. Gusto makitang saan pupunta yung nagbabike. Okay? Gusto ko yung makita. Parang nakaka-addict yun. So, kaya siguro maraming views yung mga ganitong klaseng videos. Ito, 121,000 subscribers lang si Ian How, pero meron siyang 1 million views sa video na to. And this video is 1 hour and 30 minutes. Okay? 1 hour and 30 minutes ang video na to, pero merong 1 million views. Just imagine, kung makakuha ka lang ng 1,000 views, and then meron kang 1 hour and 30 minutes na video, isang araw mo lang anuhin yung watch hour na requirement ni YouTube. 3 araw lang siguro,
Pag meron kang mga mahabang video na 1 hour and then papanoorin ng tao, madali mo lang maabot yung watch time. Okay? 'Di ba? So napakasimple lang, guys. So check natin yung mga sweldo. Okay? Ito healthy. Check natin sa social blade kung ilan yung kinikita or magkano yung kinikita nila. So let's try this. Okay, so bakit walang healthy dito? Try natin ulit. Healthy. Okay, di natin makita si healthy. Iba na lang. Ito, natural healing guides. Okay, so $600 estimated monthly earnings every month. $600, magkano kaya yan sa Philippine peso? 600 times 50. 30,000 pesos. Oh, okay. 30,000, malaki na rin 'yan, 'di ba? Sweldo na rin 'yan ng isang empleyado. Mas malaki pa nga siguro. So anyways, how about ito? Beauty and nature. Magkano kaya sweldo nito? Beauty and nature. Let's see. Magkano sweldo? This is a Filipino channel. Okay, so 1.8 thousand every month. Okay? Malaki na rin, 'di ba? That's 50 60 mga ganun. 60, 70, 50,000 pesos. Sobrang laki na 'yan. Okay, sobrang laki na 'yan. Try natin ito si Ayan How. Malaki siguro to si Ayan How. So guys, napakadaming example channels na pwede natin gawin na napakasimple lang ng mga video na ginagawa. Okay, lalo na itong pagbabike, okay? 11,000, wow. $11,000 dollars. Okay, malaking pera 'yan sa Pilipinas. Okay, that's monthly estimated earnings. So, pag kumita ka dito and then mahilig ka sa bike, talagang bibili ka ng maraming bike and then gagawa ka ng mga maraming video about biking and all of that, adventure mo, 'di ba? Ito, meron pa The Adventure of Soft J. 1,000 subscribers. Maliit lang, pero yung views, 53,000. Okay? Ito, nagmomotor lang. Okay? And then, binibidyohan yung sarili or yung ng dashcam. So, ganun lang guys. Napakasimple lang na mga ganitong klaseng channel. So, marami ang nagko-comment, sinasabi na, paano ba gumawa ng mga simpleng videos, simpleng channel, and then kikita? Ganito. Okay, ganito lang. You can check the examples. Pwede nyo i-check yung mga channels na ito. Okay, tignan nyo sarili nyo paano nila ginagawa yung video. And then, napakasimple lang gawin yan. Okay? So guys, sana meron kayong natutunan sa video na to. Kung meron kayong katanungan, comment nyo lang. And huwag nyo sana kalimutan yung ating pag-giveaway. Alright? So, that's it for this video guys. I will see you on the next one. Okay?